Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and I am so excited for today's vlog kasi mag-unboxing ulit ako ng isang item or isang product na talagang pinag-isipan namin na mas mas mapaganda pa yung ano namin, yung comfort room area namin. So, without any further ado, let's start now and enjoy and have some fun. Guys, mga kabuda, eto na. So, ayan guys, tayo po ay nagbabalik. Well, this item or this product, mga kabuda, is matagal ko na po talaga siyang plano. Matagal ko na siyang pinag-isipan, na pag-isipan. Nasa isipan ko na gusto ko magkaroon ng ganitong nung item na to. Dahil for me, this is very functional sa comfort area. And because of the pandemic crisis, nawala siya sa isip ko. And dahil sa ang dami nating iniisip, daming mas priority na bagay na dapat unahin, nawala siya sa isip ko na kumbaga nakalimutan ko siya. But then, dahil past few months after sa pandemic, yung way ng traveling is medyo hindi na masyadong mahigpit. So, nagkaroon kami ng time na madalaw yung friend namin, which is kakalipat lang din niya sa bagong apartment niya, and na-shock kami kasi nakita ko talaga in my two eyes na nandun yung product na gusto ko sa comfort room niya. Na talagang napawaw talaga ako kasi ang ganda. Ayun nga, very functional, and it gives your comfort room, CR, kubeta, ano man tawag doon sa iba, na more organized yung area na yun, kasi talagang kasya lahat ng mga gamit mo, kung anong gusto mong ilagay doon. Ang cute niya, very affordable din siya, and very ano lang siya, lightweight lang din siya. So mabilis lang siya kapag naglinis ka sa area mo, sa comfort room area mo. Pag naglinis ka doon, ihahawi mo lang siya, magaan lang siya, and very cute siya tingnan. So talagang nagpapaganda siya sa comfort room natin. So eto, ipapakita ko na siya sa inyo guys. So guys, ito nga, ipapakita ko na yung product na sinasabi ko. Ito, medyo mahaba siya. Ito, this is bath stainless rack. So, samahan nyo akong buksan to and para makita natin kung ano yung kalalabasan ng before and after ng comfort room namin kapag meron na siyang ganito. So, I am very excited for that, and mga kabudat, samahan niyo ako buksan to, and ito na. So, ito na yung sinasabi ko guys. So, bubuksan na natin para makita natin yung laman ng loob. And matagal ko na talaga itong gusto magkaroon ng ganito. I'm thankful and happy na dumating na siya. Actually guys, nakuha ko to, na-order ko to, same with my other unboxing video, na hindi ako nag-order sa sa Shopee or Lazada. Nakuha lang namin to through Facebook na online selling. So, ayan, ito na siya. Colored, may paint siyang white yung stainless niya.
to make it more ano clean tingnan and more maayos tingnan, malinis tingnan. So from this pack, andito yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So meron tayong 7 nito. Ayan. And oops, makikita natin guys yung stand niya. Ito yung metal na patungan. Ayan. Ayan. So magaan lang siya, magaan lang. And ito yung mga ikakabit natin para mas maayos na matibay yung pagka-stand natin ito. We got this also, mga sabitan. And this one, basta makikita natin ito mamaya. And then lastly, ito na yung pinaka niya, body niya, the stand. So equally it has 4. So i-install ko muna to siya guys, and after papakita ko sa inyo ang kalalabasan nito. Okay, see you. And guys, para to make sure na sakto and kompleto yung pagkakakabit ko sa bath stainless rack na to, thankfully meron, kasi may ibang product na walang manual eh. So thankful ako meron. So ito siya, dito ako magbe-base para maayos ko siyang maikabit at kompleto at sakto. So we'll see mamaya. So ayan guys, yung CR namin maliit. So medyo magulo pa siya. So let's see mamaya after nito, pag nalagay ko na yung bath stainless rack. Okay. Few moments later. Ayan guys, ayan na po yung final setup natin after nilagay natin yung bath stainless rack. So ayan siya, very organized. And ang ganda po. Talagang mapapawaw ka.